Okay. Usay kana color mo. Ha? Usay color. Parehag design na akong logo sticker on as kilid na kapilit. Kilid? Kanaya sa akong helmet. Anawa? Kana kita nimo? Oh. Kita nimo? Yo, what's up mga bay? So ngayon mga bay, vlog natin today is about po sa pagkabit na itong ating bracket sa ating lagayan ng secondary camera mga bay, kasi may nagtanong natin na subscriber. So ito po ang gamit natin na bracket is yung sa side mirror dati natin, yung side mirror na maliit mga bay. So ayan ang side mirror. So dito natin kinabit sa lagayan natin ng, so bago yan mga bay is explain muna natin tong kabit sa ating lagayan ng secondary cam. So may nagtanong sa atin na subscriber kung paano ito kinabit. So itong bracket na to mga bay is ito natin to nilagay sa bracket ng left and right na brake master. So dito po natin nilagay yung sa side mirror na lagayan. Itong mga bay na remember niyo, ito is side mirror natin to dati. So ginawa ko, nilagayan ko ng bolt dito sa loob para marugtong siya. So may lock yan sa loob, hindi makita. Basta diskarte na ninyo yan mga bay para ito ay makarugtong, para mas mataas. At ito binatasan natin to konti para malagyan to ng camera mga bay, secondary camera. Yan lang kadali ang pag-install. So depende na kayo sa pag-diskarte. So ito mga guys, diskarte ko lang to kung paano natin to kinabit, itong bracket mga bay. Diskarte na natin. So ito pong sa kabila, hindi po natin dito i-transfer itong lagayan. Depende sa inyo kung saan ang gusto ninyo. At yung sa side mirror is nagpalit po tayo ng bracket na dalawa. Ito po na bracket mga bay, para transfer natin yung side mirror. So yan lang ang ma-explain ko dito. So sa nagtanong ito, so shout out. Ito na po kung paano natin to kinabit. So ikaw na po ang bahala sa diskarte, basta bigyan na kita ng idea. So yan mga bay, may mga subscriber tayo dito. So itong Wave 110, so i-vlog natin to son sa, so ang mayari to si Sir Folds. Ayan. So ayan kay Sir Paul, sticker. So shout out kay Sir Paul. So subukan natin tong kanya Wave 110. So ito yung wave na susubukan natin. Malakas to na wave mga bay, 110. Ito yung bagong wave na upgrade. Hindi pa nakawashing to. So may sticker na natin to mga bay, yung volume 4 natin na sticker yan. So palitan natin ng bagong volume 5. At kay Balong, ito po si Balong. So shout out kay Balong. So muna iyahan. Hey, I'm on vacation every single bagong sticker. So muna yung motor Raider 150. So natong volume 4 nga sticker. So taga na to siya og volume 5. So ayan. So ayan, mga subscriber natin tong dalawa mga bay. Fight deh, dapat lah. Sudah nih motor oi. Kada kay motor. Taga man ka? Ya daras ako yung boss, hagkol. Ay hagkol ka amo to. Ha? Amo ka to. Ay balay sa dagong-dagong. Silingan ra ito. Oh, anak mo ganang kan. Ticket pa. Ay ticket. Igaga mong ron-ron. Son. Ay so mong ron-ron. Ay, so ni mong ron-ron kay.
Kasi pangalan nimo gani? Ha? Kasi pangalan nimo? Carl. Carl? So, shout out kay Carl. So, yan. Nindot check motor oh. Patistingan ko si mong motor be. Okay naman. Ikaw? Tingnan nagtaga doon, pagbala ko. Paglabay kani mo. Patistingan ko si mong motor ba? Gwapo galing na ba? Okay naman. Ato i-top speed. I-PM ko sa Facebook. Sa Facebook page ako. Nag-PM ko sa inyo. Nag-PM ka? Ato. Katong imong page din. Page katong na nag-message ka mga sticker. Oh. Ikaw dito day. Sige. Let's patistingan ko si mong motor Oh. Ito no, itong Domingo. Naramon po ka di ano? Oh, naramon ka. Sige. I-PM rati ka. Kanang Domingo ba? Oh. Kahit sige pangalan mo? Carl ang pinakamubo. Kahit sige. Salamat ha. Kahit sige. Sige pangalan niyo ma'am? Rochelle. So shout out kay ma'am Rochelle. So subscribe na natin mga bay. Let me show you what you're missing. Thank you. Uli na ko eh. Ha? Uli na ko. Malapit na dahil dito mga tugulian. Nara ko yapiton na hotel. Tanganan ni, kamera ni mo. Oo. Sige tayo pangalan niyo mo? Mike. Ha? Mike. So shout out kay Mike. Right. Salamat. Dira. Vlog, nagkala na dahil. Naka-record ka. Ikat na tani. Sabi break yun eh. Ingat tayo eh. Disc brake ni daan. Try mong kuhan, mong luyo. Dili. Di ba disc brake na ako? Dari ta? Shoutout din kay Remark na angkas natin ngayon. Wow! Centro Valencia. Sa ganitong oras. Sunday ngayon mga bay, so medyo hindi masyadong traffic. Ha? Adlong mo na kayo sa'yo. Open man na yung helmet ba? Open man na yung helmet? Oo. Amin na kag-close. Hindi ang gawa nga. Open man na yung helmet na yung remote. Kinahinar dito. Ano ko yung kagamit ko? Ikaw mo kayo. Ayaw nga na kag-close yung helmet. Lain na ba yung open ugan? Oo. Lain na yun. Nag-trick mong laban na iluha. Ay, hindi na kauna-una doon eh. Tara, saka open na ang camera.
Dinero tayo. Naanad lang kasi mga automatic. Naanad lang kasi mga automatic. Bigyan natin ng sticker ng ating subscriber. Si Bay Remark. Siya mga bay. So, shout out kay Bay Remark mga bay. Wow! Subscriber pa rin tayo si Bay Jipoy. So yan po, dalawang sticker. So shout out kay Bay Jipoy mga bay. Wow! So yan.